nyo naman mga kabuknoy, no? Andito na naman si Buknoy TV. Ang pagbabalik namin ni Master, no? Ito yung pangatlo namin pagkakataon. Papakitaan namin kayo ng original made na martial arts from Pinoy, no? Pinoy po ang original nito. Ito yung arnis ang gagawin namin ni Master, no? So, ang tabayanin nyo muli, ito na naman ang panibagong tutorial at turo namin ni Master Aldabe, no? Ano Master? Umpisa natin, anong gagawin natin ngayong araw na ito? Ito ang gagawin natin, stick to stick, no? So, Eskrima, mixed combatant, kasama ng suntok, sipa, and then ito makikita nyo ito at ito na yung nangyayari sa labas. Ito yung stick nito, kayo ito, na rotan, na hindi basta-basta nababarli. At kung gusto nyo, sa akin lang ito makukuha. At sa pag-apply nito, pagtuturo ko, so maganda, no? Yung sistema ng gagawin namin ni Buknoy pagdating sa stick to stick. So, naiba naman to. Ito may kahabaan at may clay. So, makikita nyo yung aking pagtuturo. Ayan, excited naman kayo mga kabuknoy. Umpisa namin ni Master ang napaka malupitang tutorial with arnis. Now, let's go! What the Rock is cooking. Yan, matindi. So, pangalawa, Master. Yan, isa pa lang yun. Ito naman, hampas natin si Master sa ulo. Ito, ito. Mali. Ulitin yung una. Isang hampasan, napakaraming tama ni Master, ano? So Master, no, assuming natin pwede itong gamitin to sa pag-ikot din, hindi lang puro pangarap. So may apply mo rin to kung paano gumalaw, no? Pwede mo rin siyang gamitin ng dito. Sitular, tawagin doon. Sa mga magtatanong, no, yung isang kamay paano kung sumuntok, kasama na sa depensa ni Master, di ba? So pagka sinuntok kasi, isang hampas lang, isang kamay, bakante naman. Pero ang sasabay ka, gagalaw ka, so bakit ginagamit mo yung lakas din niya. So ito yun, ito lang makikita nyo sa IQ at sa Ayan, Buknoy. IQ martial arts, Master Aldabe. Next Master. Patay. Bali-bali ang buto ni Buknoy, no? Ayan, nakita niya mga moves ni Master, no? Malupit, matindi. Anong nikat, Master? Masaksak. So Ito, sasaksak siya. saksak. Pang-apat na moves to ng arnis. Saksak, Ito. Ayan. Nagaw ni Master ang naturang panghampas ni Buknoy. So nakita nyo yung patigitan. Ito may palayuan. So yung reverse ng palo niya, so hindi mo agad marireach yung ano niya. So kailangan meron ka. If you smell what the Rock Malayo, malayo. is Malayo na to ha. Okay? So, ito malayo, Master. Kaya ba? Tuloy-tuloy. Move ko tama lang konti. Okay, move. Tataas pa. Taas. So pwede mo gumamit ng sipa o suntok. So isa pa, one more. Aksak. Nakita nyo, so hindi lang puro Matindi. ang ating pwedeng gamitin. So pwede malayuan, pwede ka sumipa, pwede ka sumuntok. So mix na siya. So kung makikita nyo. Ayan. Yan.
Ayan ang arrest kabuknoy, no? Pwedeng malapitan, pwedeng malayuan. So ang depensa, nakita niyo naman ang ginawa ni Master Aldabe kung paano niya dinipensahan ang malayong atake. Na may hawak-hawak na assuming itak, no? Itak, Kutsilyo. kutsilyo. Parang Okay. depensa, Master. Sa kutsilyo naman, ganun din ang pagkakatirada. No? So, ganun din ang movements, ganun din. Tuloy-tuloy lang siya. Okay, kutsilyo naman tayo. Yan, kutsilyo naman tayo, sabi ni Master. So, kutsilyo naman ang gagawin namin, same sa arnes ng depensa ni Master. Tuloy na mula. Okay. Okay. As. Yan. Isa pa. Parang Sa- hiniwa na baboy na, ang daming hiwa, no? So, yung madikitan lang yung Ito, makita. Okay. madikitan. Diretso, Ito rin. saksak. Daming tama. Hindi mabilang ang tama, di ba? So, dikitan ho yun, no? Nakita nyo, no? Ito malayuan naman siya. So, meron siyang distansya. Yung ating... Ito, mariga, Master, ganito mo Okay, ganun din, ganun din. Ito. So, puta. Papa, one more. Yeah, two more. Okay, saksa, ilang. Taas. Okay. Napakadami siya. Napakatindi Kailangan ng mo tama. gagamit ka na ng putod o katawan. Okay? Isa pa, saksa. Tindi yung mga hiwa, no? Papasin yung mga hiwa ni Master. Pwede ka nang idiretsong pork ka, paano mga ganong hiwa? Saksak pa. Sakto naman. Oh. Yan, leg. Leg, hiniwa na. Labas ang mga laman loob pagkaganon, mga kabukloy. So, bilis lang siya. So, ganun din ang gamit ng stick at yung kutsilyo. So, matan kita, Master, no? Ang depensa sa stick sa kutsilyo, malayo at malapitan. Ganun din ba para sa Oo, parehas lang. Basta, Yan. importante meron kang timing at lakas ng loob. No? So, hindi mo magagawa yan kung wala kang training. No? At yung depende nga, sabi ko nga, yung sa kahoy, kailangan malakas. Yung kay Yuki, yung taon na Oo. dito lang gagaling yan. May pwersa na, may Pwersa pwersa. at buo loob. At mas better, meron din training dapat. Ayan. Ha? Sa akin nyo lang matutunan yan. At kung iba, kung may makita kayo, kung sa akin naman, okay lang yan. At tuturuan kayo ng systematic na pagtuturo. So, lapit lang mo kayo sa akin. At napakaganda. No? Ito yung mixed Kali Kombatan na naiba naman. No? Kung may nakikita kayo, ito ibang-iba. Okay? So, yan. At aking YouTube, type mo lang IKEO. At Maximo Labe, founder IKEO Martial Arts. Ayun, no? Ayan, kung gusto niyo magpaturo, inuulit-ulit ko sa mga video. Tulad ng mga nasabi ni Master, kung gusto niyo matuto, personally, pwede niyo silang kontakin. Ay lalagay ko sa screen ang kanyang number para madali niyo siya makontak in case na gusto niyo magpaturo. Bawat detachment, magagawa niyo yun, mga kabuknoy, no? Muli, disclaimer lang, ang paalala ko lang, ano? Gawin lamang ito kapag ay walang kaba or may sapat na kaalaman or kabisado nyo nang gawin ang mga teknik nito, no? Huwag nyo basta-basta gawin ito, paalala lang kapag hindi kayo sigurado sa inyong mga gagawin, mga kabuknoy, para hindi kayo mapahamak, no? Sabi nga ni Master, pwede nyo kayong turuan. Kontakin nyo lamang siya para mas lalong lumawak ang inyong kaalaman sa paghawak ng arnes, no? Hanggang sa muli, mga kabuknoy, manatiling safe lang tayo sa mga oras na ito. Take care always and salute.